Okay siya? Ano ba yan? Pamyas. Oh. Sa palagay mo, anong lasa niyan? Hindi ko alam. Tikman ko. Oh, first time mong kumain ng ganyan. Ako. O, sige, kain ka na. Asim! Sige, Asim! tikman mo. Isang kagat. Palitan ko. O, yung iba naman. Gula. Hmm. Asim. Magkakapras lang ata ng lasa. Ano? Sige, ganyan. May gusto mo ganyan. Magkakaparas lang eh! Bakit? Sa palagay mo ba masarap yan? Hindi. Oo. Mm. Ito naman. Hmm. Ayaw ko yung lasa. Ayaw mo yung lasa? O yung iba, baka iba naman yung lasa. Yung dalawang to. Oo. Ano yung laman niya? Kagat mo kasi. Para masarap. Oo. No, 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 no. Hirap lang mo ako eh. Oh. Di ba siya masarap? Oo. Bakit? Kasi... Pero... Asin talaga. Lagyan mo ng asukal. Asukal. Dapat asukal. Lagyan na natin. Kagat mo. Para sasarap. Kagat mo. Huwag, tama na yung asin. Tama na. Sobrang dami na yung asin. Kagat mo yan. Sing laki nung kaninang kagat mo. Okay siya. O yun. O, sausaw mo sa asin. Napaalat ako sa asin. Napaalat ka sa asin. Huwag mo nga kasi pakadami yung asin. Masarap naman siya, no?